Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth, at sa lahat ng tagapakinig nyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Carlito. At ang kwento na ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa isang matandang aswang na nagkagusto sa pinsan ko nung siya ay nagbubuntis pa lamang sa kanyang panganay. Maiksi lamang ang kwentong ito pero ganun pa man ay sana ay mabigyang pansin mo pa rin. Buwan ng Marso noon, taong 2000. Tawagin na lamang natin ang pinsan ko sa pangalang Jane. Nakatira ito sa barangay ng Duran, sa probinsya ng Capiz. Si Jane ay isang OFW na nagtatrabaho sa Saudi Arabia. May katagalan na rin nagtatrabaho ang pinsan ko na ito, hanggang sa naisipan na nitong umuwi noong taong 2000. Pinsan kong buo si Jane. Magkapatid ang aming ina. Magkatabi lamang din ang aming bahay at masasabi ko din na malapit kami sa isa't isa. Magkasabay kaming lumaki at magkalapit din ang bahay namin. Lingid sa kaalaman namin, Sir Seth, na may kasintahan pala ito. Dalaga pa kasi siya nang napagpasya niyang magtrabaho sa bansang Saudi, kung kaya't hindi namin inasahan na pupunta ito sa lugar ng kanyang nobyo na taga Haniway, Iloilo, na nakilala namin sa pangalang Juancho. Kung ano man ang karanasan ng pinsan ko sa lugar ng kanyang nobyo, ay malalaman ninyo sa pagpapatuloy ng kwentong ito. Naging maayos ang buhay ng pinsan ko nang umuwi siya galing sa ibang bansa. Naipaayos niya ang bahay nila at nagpatayo din sila ng maliit na talipapa sa harap ng kanilang bahay. Magandang idea yon dahil sa walang nagtitinda pa noon ng mga gulay, isda at karne sa mismong barangay namin. Kapag naman gustong mamalengke ay kailangan pa naming pumunta sa bayan, kung saan hindi bababa sa 25 minuto ang layo mula sa amin kapag sumakay sa tricycle. Sa ginawa ng pinsan ko ay napadali para sa amin na nakatira sa lugar ang pambili ng aming maiuulam. Lalo na at kumpleto ang kanyang paninda mula sa mga pangangailangan sa loob ng bahay hanggang ulam. Kung kaya't hindi na kami nag-aalala na kahit hindi kami nakapamalengke sa bayan, ay mabibilhan pa rin kami ng aming maiuulam noon. Mula isda, karne ng baboy at manok, maging ang ilang frozen foods na siyang madalas naming binibili ng mga panahon na ito, meron sila. Maayos ang takbo ng kanilang negosyo noon dahil sa pinsan ko ang nagpapatakbo nito. Pero tumagal lamang si Jane sa lugar namin ng 2 buwan. Isang araw ay nagpaalam siya sa kanyang nanay, si Tia Noveva, na pupunta ito sa Iloilo kung saan siya namimili ng mga gulay na binibenta niya sa kanilang tindahan. Doon kasi yung bagsakan ng mga gulay na nagmula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pinayagan naman siya ni Tia Noveva. Nagwika pa ito sa pinsan ko na sasama siya nang sa ganon ay may katuwang si Jane sa pagkarga ng kanyang mga bibilhin. Pero nagwika naman ang pinsan noon na kaya na niya umano. Hihingi na lamang siya ng tulong sa kargador sa palengke na maisakay sa jeep ang kanyang mga pinamili, kung sakasakali. Dahil doon ay kaagad namang pumayag si Tia Noveva. Nang araw na ito ay maayos na nakaalis ang pinsan ko. Pero ang hindi namin inaasahan ay ang hindi niya pag-uwi kinahapunan. Nung hapon na yun ay doon pa ako nakatambay sa tindahan nila na siyang malimit kong ginagawa. Ang akala naman namin ni Tia ay naabutan lamang ng panghuling biyahe si pinsan kong kaya't kinabi na ito sa pag-uwi nun. Pero nagising ako nang ginising ako ni nanay na tawagin na lamang natin sa pangalang Irma. Ayon kay nanay, humingi ng tulong si Tia na hanapin namin ang pinsan ko. Kailangan nila ng magmamaneho sa tricycle. Balak nilang pumunta sa Iloilo para hanapin ang nawawala kong pinsan. Bago ako pumayag na bumiyay kami ng hating gabi, sinabihan ko na muna sila Tio at Tia ng, "Auntie, paano kaya kung pumunta muna tayo sa kapulisan?
Ipaalam muna natin sa kanila tumingi ng tulong nang sa ganun ay maayos nating mahanap si Jane. Napaisip si Tia sa sinabi ko at naisip nito na tama naman ang sinabi ko kaya't napagpasya na lamang namin na sa bayan ng dumalag na lamang pumunta ng sa ganun ay maidulog namin sa kapulsa ng pagkawala niya. Pero kakarating pa lamang namin sa presinto nang nakatanggap ako ng tawag mula kay Jane noon. Kaagad ko naman itong sinagot. Puno ako ng takot at pag-aalala na baka mamaya may masama nang nangyari sa kanya. At dahil nasa presinto na kami at nakikipag-usap sa mga pulis kung kaya't inutusan nila ako na lakasan ang speaker ng cellphone. Nang sa ganon ay marinig ng lahat ang kanyang sasabihin o hindi kaya ng kung sino na may hawak sa kanya. Sumang-ayon naman ako sa sinabi ng mga pulis. Nilakasan ko ang speaker ng telepono. Pero imbis na takot at pag-aalala ang naramdaman namin ay nagulat kami at nadismaya nun. Sinabi ni Jane mula sa kabilang linya na hindi siya makakauwi dahil doon na muna siya mananatili sa lugar ng kanyang kasintahan, sa Haniway. Nawindang kami. Wala kaming alam na may nobyo na pala ito dahil wala naman itong ipinapakilala sa kanyang pamilya. Kung kaya't maging ang mga pulis ay napailing na lamang sa kalokohan na ginawa ng pinsan ko. Hindi namin sukat akalain na pagpapaalam niyang pamimili ng kanilang paninda ay sa ibang lugar na pala ito nakarating. Nang tanungin ko siya kung bakit hindi na lamang siya nagpaalam ng maayos nun, hindi na ito kumibo pa. Tinanong ko na lamang siya kung kilala ba nila Tia at Tiyo kung sino man ang kanyang nobyo. Pero hindi na talaga sumagot pa ang pinsan ko. Ang sabi na lamang nito, ako na umano ang bahalang magpaalam. Magagalit umano kasi ang mga ito, kaya sa akin siya tumawag. Sinabi nito na wag na namin siyang gambalain dahil nasa tamang edad na umano siya at alam niya na kung ano ang kanyang pinapasok na sitwasyon. Kayang-kaya na niya umanong magdesisyon para sa kanyang sarili. Maging ang mga pulis ay napailing na lamang sa sinabi ng pinsan ko. Naawa pa ako noon kay Tiyo nang nakita ko ang pagkadismaya at galit sa kanya. Hindi namin maintindihan kung bakit hindi niya pinapunta ang nobyo niya sa lugar namin kung malinis naman ang intensyon nito. Ganun pa man, wala na kaming nagawa pa. Tama naman siya. Nasa tamang edad na ito at kayang-kaya niya nang tumayo sa sarili niyang mga paa. Mahigit 5 taon siya sa ibang bansa kasi. Umalis siya 22 anyos Malapit nang mag-28 nang bumalik kung kaya hindi na siya pwede pang sawayin sa mga desisyon niya sa buhay. Saglit na pinagpahinga ko si Tiyo sa presinto ng pulis bago kami muling nagbiyahe pa uwi. Maayos naman kaming nakauwi sa bahay nila Tia ng gabing yon. Hindi na rin ako nakauwi pa sa bahay dahil nakausap si Tia sa akin na doon na muna ako manatili sa bahay nila. Nang gabing yon ay ang huling gabi na pagtawag ni Jane sa amin. 5 buwan ang nakalipas. Muli akong nakatanggap ng tawag sa hindi pamilyar na numero. Nang sinagot ko ito, si Jane. Kailangan niya umano ng tulong ni Tia dahil nagdadalang tao na siya. Sinabi niya sa akin ang kanyang mga nararamdaman sa kanilang lugar. Siyempre nag-alala ako sa kalagayan ni Jane at ng kanyang dinadala noon. Pagkatapos namin mag-usap ay kaagad ko namang pinuntahan si Tia Nueva. Nagalit pa si Tiyo nang malaman ang sitwasyon ng pinsan ko. Sabi pa nga ni Tiyo hayaan na lamang si Jane pero hindi pumayag si Tia noon. Nagwika pa ito kay Tiyo na kahit minsan naging bastos ang anak nila. Huwag umanong kalimutan ni Tiyo na ang pinsan ko ang nagbago ng dati ay mahirap nilang buhay. Na ang pinsan ko rin ang paaral sa kapatid niya na ngayon ay maayos ng trabaho bilang isang inenyero. Hindi na lamang nakipagbangayan pa si Tiyo kay Tia Nueva. Habang ako naman sa muli ang pinakiusapan ni Tiyo na samahan si Tia sa lugar nila Jane sa Haniway. Sa totoo lang kaya malapit ako sa magpamilya dahil sa halos sila na po yung nagpalaki at nagpaaral sa akin. Kung kaya't hindi naman ako makakahindi sa pakiusap sa akin ni Tiyo Punoy. Sinabi ko sa kanila na magpapaalam lamang ako sa nanay ko. Nang sa ganun ay hindi naman ito magtataka kung saan ako nakakarating. Nagkasundo kami ni Tia na aalis kinabukasan.
Pinakiusapan na lamang niya ang aking ina na siya na muna ang magbabantay ng tindahan kasama ang pinsan ko na nakababatang kapatid ni Jane na si Adi. Nang sa ganoon na hindi mapapabayaan ang kanilang kabuhayan. Nang hapon na ito ay naganda si Tia na mga dadalhin naming pangontra laban sa malaing ginhawa. Sa lugar kung saan nakatira si Jane. Tinulungan ko naman siya noon. Kinabukasan maagang maaga pa lamang ay naganda na kami ni Tia sa pagbiyahe papuntang Haniway. Hindi naman kami natagalan sa pagsakay ng bus papunta dito. Kulang-kulang 2 oras ang biyahe mula sa lugar namin papunta sa lugar ng pinsan ko. Sinabi ko na lamang sa konduktor ng bus kung saan kami bababa. Hindi naman kami nabigo dahil sa mismong lugar kami binaba ni Tia noon. Nakita din namin si Pinsan Jane sa gilid ng kalsada na naghihintay sa amin. Nang nakita namin siya, maumbok na ng konti ang tiyan nito. Pero nakikita naman namin na maganda naman ang kanyang itsura. Sa tingin naman namin ay hindi siya pinapabayaan ng kanyang asawa. Yumakap si Pinsan kay Tia Nueva. Napaiyak si Tia nang nakita ang anak na medyo matagal na din niyang hindi nakikita. Ayon sa kanya, namiss niya ang kulitan naming magpipinsan noon. Kaso gustong-gusto niya talagang mag-asawa. Tumango na lamang ako at biniro siya na, "Kakaiba ka mag-asawa, Insan. Nanggugulat ka eh." Nagtawanan na lamang kami noon. Bago marating ang kinaroroonan ng bahay ng pinsan ko, kinailangan muna naming dumaan sa maliit na eskinita, kung saan may pamamahay naman sa paligid noon. Pero may isang kubo sa kaliwang bahagi ng lugar, kung saan ang bahagi na ito ng daanan ay may mga puno ng saging. Natatakpan ng mga puno ang maliit na kubo na siyang hindi basta-bastang nakikita sa daanan noon. Ganun pa man ay hindi na lamang namin pinansin ito. Diretso na lamang kami sa paglalakad. Hindi naman ganun kalayo ang lakarin papunta sa bahay ng pinsan ko. Kulang-kulang 3 minuto lamang ang kailangan naming lakbayin, papasok sa lugar kung saan nakatayo ang kanilang bahay. "Insan, kaninong bahay yung parang kubo sa yung natatabunan ng sagingan?" Tanong ko kay Jane nang naramdaman ko na kumukulo ang langis na nasa maliit na bote. Pinadala ito ni nanay sa akin para ibigay sa pinsan ko. Hindi naman sumagot kagad si Jane sa tanong ko sa kanya. Tahimik lamang ito. Pero nang nasa labas na kami ng bahay, may isang ginang na lumabas nun. Ipinakilala siya sa amin ni Jane bilang ina ng kanyang asawa. Tumango naman sa amin ang ginang kung kaya't kaagad naman kaming nakipagkamay sa kanya ni Tia. Ipinakilala siya sa amin ni pinsan sa pangalang Nona. Ipinakilala niya rin kami sa ginang. Maayos naman kaming pinakitunguhan ito. Inihanda din ito ang lamesa nang sa ganon ay makapagpananghalian na kami. Umupo kami sa dahil gutom na rin kami noon. Nakipag-usap sa amin ang ginang na ito. Humingi ito ng tawad sa ginawang desisyon ng dalawa. "Maging kami ng asawa kong si Andoy, hindi maintindihan kung bakit ayaw nilang gawing formal ang kanilang pagsasama gayong pareho naman silang dalaga at binata." Wika ni Aling Nona. Napabuntong hininga na lamang kami ni Tia sa tinuran ng ginang. Ay naman kay Jane, nangangamba daw siya na baka hindi siya papayagan ng kanyang ama na mag-asawa. At humingi ito ng tawad noon. Sinabi niya rin sa amin na walang problema sa asawa niya na mamanhikan sa bahay para formal na makausap sila Tiyo at Tia. Si Jane umano ang ayaw pumayag. Hindi man malinaw sa amin ang dahilan ng pinsan ko ay hinayaan na lamang namin ni Tia ito. Nagwika na lamang si Tia na magpapakasal na lamang sila sa simbahan kapag handa na sila. Tinanong ko ang pinsan ko kung anong sinasabi niya sa amin na kinatatakutan niya. Kaya niya kami pinapunta. Nagkatinginan sila ni Aling Nona. Pareho pa silang sumilip sa labas. Dali-dali namang lumapit ang ginang sa bintana at sinarado ang jealousy. Bago nila kami sinagot. Sinabi sa amin ni Aling Nona na yan ang dahilan kung bakit nasa bahay nila pinsan siya kahit umaga.
Gustuhin niya man umano na mabantayan si pinsan ay hindi maaari dahil sa walang magbabantay sa pwesto niya sa bayan. Naospital ang isa sa kanyang anak kung kaya't kailangan nila ng mapagkakakitaan. Kaya kailangan nila ng tulong namin para samahan si Jane sa bahay. Dito ay sinabi nila na may kung anong umaaligid sa bahay ng pinsan ko. Kahit umaga. Tinanong namin sila kung anong nilalang ang ibig nilang sabihin. Sinabi ni Aling Nona na malakas ang hinala niyang aswang ang nilalang na yon. Nahihirapan silang maghanap ng albularyo sa kanilang lugar. Lalo na at wala din siyang tiwala dahil sa sinasabing albularyo din ang kuno-kunong aswang sa lugar na yon. Tinanong ko ang ginang kung saan nakatira ang kuno-kunong aswang na ito. Doon na sinabi sa akin ni pinsan na ang kubo na nakita ko kanina ang bahay ng sinasabing aswang na yon. Doon ko napagtanto na kaya pala kumulo ang dala kong langis kanina nung tumapat kami doon sa may sagingan na malapit sa kubo. Nakita kong lumiwanag ang itsura ng bina ng aking pinsan. Nagpasalamat pa ito dahil may dala kaming pangontra ni Tia noon. Sinabi ng ginang na nagtanim na rin siya na makabuhay sa gilid ng bahay. Pero ayon sa ginang ay hindi pa naman tumutubo ang kanyang itinanim. Saglit akong nagpahinga ng tanghaling yon. Dahil sa pagod, kung kaya't 2 oras akong nakatulog. Nasa 4:00 na ng hapon nang nagising ako. Kaagad akong lumabas ng bahay. Inikot ang likuran ng bahay nila pinsan. Nakita ko na masyadong mayabong ang puno ng saging na nasa likuran kung kaya't kumuha ako ng itak at nilinis ang buong paligid. Sinabi naman ni Jane na wala ng oras ang asawa niya sa paglilinis ng likod ng bahay nila gawa ng gabi na itong nakakauwi mula sa pamamasada ng jeep. Doon lang namin nalaman na kagaya ni Jane ay dati ding OFW ang asawa nito. Kung kaya't nagawa nilang nakapagpatayo ng bahay at nakapundar ng jeep na siyang pinagkakakitaan niya ng mga panahon na yon. Habang naglilinis ako sa paligid ay natanaw ko ang bahagi ng lugar kung saan nakatayo ang kubo ng kuno-kunong aswang. May nakita din akong may edad na babae na nasa bakuran. Nakatingin ito sa kinaroroonan ko. Pupuntahan pa sana ako ng pinsan ko pero sinabihan ko siyang manatili na lamang sa loob ng bahay nila. Humingi ako ng goma kay Aling Nona. Naisip ko na magsiga sa paligid ng bahay. Lalagyan ko ng goma para pantaboy na mga nilalang ng dilim. Nagsiga ako sa likod, sa gilid at sa harap ng bahay. Pagkatapos kong magsiga ay nanatili pa ako sa bakuran at nagsindi ng sigarilyo. Habang si Aling Nona naman ay nagpaalam na uuwi na dahil marami pa siyang kinakailangang asikasuin sa kanilang bahay. Doon namin nalaman ni Tia na nasa kabilang barangay pa pala nakatira ang bina ng pinsan ko. Kung kaya't hindi na namin siya pinigilan pa na umalis. 7:00 ng gabi, nang may narinig kaming tunog ng sasakyan na paparating. Nagwika si Jane na dumating na ang asawa niya. Nang nakita kami nito ni Tia ay parang nahihiya pa ito pero nakipagkamay naman sa akin. Nagmano siya kay Tia at yumakap na rin. Humingi ito ng patawad kay Tia at nagpasalamat na rin gawa ng pinuntahan pa rin namin sila sa kabila ng nagawa nilang kasalanan. Si Tia na mismo ang nagwika kay Wancho na kalimutan na kung ano man ang nakaraan. Sinabihan niya si Wancho na atupagin na lamang ang kanyang sariling pamilya. Sinabi din ni Tia na nagpapasalamat siya kay Wancho dahil naging mabuti naman itong asawa sa pinsan ko. Bago pa man makapasok sa bahay ang lalaki, inatang sa kanya ni Tia ang lampara na may sindi. Sinabihan ni Tia na iatang ni Wancho ang palad niya sa apoy ng 7 beses at humilamos ng 7 beses nun. Ginawa naman ito ng lalaki nang hindi nagrereklamo. Pagkapasok nito sa bahay ay kaagad na nitong nilapitan ng pinsan ko. Hinalikan niya sa noo, bagay na nagpangiti kay Tia. Kagaya ng ilang ina ay nagwika si Tia sa lalaki na dapat ay magpakasal na sila ni Jane at Wancho bago pa ito makapagpanganak. Yan ang nga rin ang balak ko na pero ewan ko ba dito kay Jane? Nagdadalawang isip pa yata sa akin. Ayaw pumayag Tumingin sa akin si Jane na para bang naguguluhan.
kung kaya't sinabihan ko siya na magpakasal na siya. Mabait naman itong si Juancho, tsaka ano pa bang hinihintay niya at nabuntis na rin naman siya noon. Nilingon naman ako ni Juancho at ngumiti noon. Sinabi ni Jane sa asawa niya na ako ang pinsan niya na palagi niyang kinikwento dito. Doon namin nalaman na nagsimula pa pala ang kanilang relasyon nung nasa Saudi pa nagtatrabaho si Jane. Nakita ko na natutuwa si Tia kay Juancho pero halata din na naiinis siya sa pinsan ko. Kung kaya't bago pa magkaroon ng hindi pagkakaunawa ng mag-ina, ako na yung nagyaya na kumain na kami ng hapunan. Pagkatapos ng hapunan ay muli kaming nagkwentuhan ng mga buhay-buhay namin at kung paanong nagkakilala sila pinsan Jane at si Juancho sa ibang bansa. Nasarapan kami sa pakikipagkwentuhan kung kaya't inabot na ng 10:00 ng gabi bago pa nagyaya si Jane sa asawa na matulog na. May bakanting kwarto sa bahay nila pinsan. Doon si Tia nun. Habang ako ay nagpresenta na doon na lamang ako matutulog sa sala. Maayos naman akong nakatulog ng gabing ito. Pero pagsapit ng ating gabi, may naramdaman akong kakaiba sa labas ng bahay. Parang may kung ano ang naglalakad paikot doon. Doon ko lamang napagtanto na marahil ay namatay na ang aking ginagawang siga. Dahil nawala na rin ang nasusunog na goma. Iminulat ko ang mga mata ko at nakiramdam sa paligid. Doon ay unti-unti kong naririnig ang animoy hayop na naglalakad paikot sa tahanan ng mag-asawa. Humuhuni din ito na gaya ng gutom na pusa. Ilang sandali pa ay narinig ko ang paggising ni Jane sa kanyang asawa noon. Naisip ko na baka aswang ang naglalakad sa labas ng bahay. Kung kaya't mabilis pero maingat kong inabot ang bag ko na nasa upuan malapit sa aking hinihigaan. Mula doon ay kinuha ang bote ng langis na kanina pa kumukulo. Muli kong narinig ang paggising ni Jane sa kanyang asawa. May halo na ring pagdaing ang pagtawag niya kay Juancho noon. Nang narinig ko ang pagtawag ni Jane kay Juancho ay kaagad na akong pumunta sa silid ng mag-asawa. Dahan-dahan akong kumatok. Narinig ko naman ang pag-inat ni Juancho na nagtatanong kay Jane kung anong nangyari. Kasunod nito ay ang pagtayo niya at pagbukas ng pintuan. Inabot ko sa kanya ang langis at sinabihan siyang pahiran niya ang tiyan ni Jane. Inabot ito ni Juancho at nagpasalamat. Pero nang akmang tatalikod na sa akin si Juancho, kaagad kong napansin ang linya ng anino na nakatagos sa dingding ng silid ng mag-asawa. Kung saan ang kinaroroonan nito ay nakatapat sa tiyan ng pinsan ko. Nagtataka namang nakatitig sa akin si Juancho noon. Magsasalita pa sana ito pero pinihit ko siya para sa dingding kung saan naroroon ang anino. Pareho pa kaming nagulat nang napansin namin na gumalaw ang anino. Nakita ko kung paano ito uminat papunta sa direksyon na kinaroroonan ng pinsan. Habang si Juancho naman ay tila pinako sa kanyang kinatatayuan. Dali-dali akong naganap ng patalim. Habang si Jane ay nakita ko na tulog na para bang hindi niya nararamdaman. Ang animoy sinulid na unti-unting lumalapit sa kanyang katawan. Tinapik ko si Juancho, pero parang naistato ito sa kinatatayuan niya. Sisigaw na sana ako para tawagin si Tia Noveva pero nakita ko ang tabas na ginagamit ni Juancho kapag nagtatabas siya ng damo. Kinuha ko ang tabas at dali-daling tinaga ang bahagi ng dingding kung saan ko nakitang nakadikit ang animoy. Sinulid na maliit sa anino. Naputol ang sinulid. Kasunod nito ay may narinig akong matinis na paghiyaw sa labas ng bahay. Habang ang naputol na sinulid naman ay tumatalon-talon sa sahig na animoy. May sariling buhay nun. Dali-dali kong kinuha ang langis sa kamay ni Juancho at binuhos sa kapirasong laman na nasa sahig. Muli akong nakarinig ng napakatinis na tinig mula sa likod kung saan naroroon ang puno ng mga saging. Habang ang kapirasong laman naman na nasa sahig ay unti-unti nang nabubulok. Ilang sandali pa ay pumunta na si Tia sa silid ng mag-asawa. Si Juancho naman ay doon pa lamang bumalik ang kanyang ulirat. Nagtataka ito kung bakit nasa pinto na siya nakatayo. Dahil sa wala naman akong magamit na sapin sa pangdakot sa unti-unti na nabubulok na laman. Kung kaya't ang tabas na lang ang ginamit ko.
Tinusok ko ang tabas doon. Muli ko namang narinig ang matinis na sigaw ng nilalang na ito. Nanggagaling ito sa bahagi ng lugar kung saan naroroon ang kubo ng kunukunong nilalang na yon. Nakita ni Tia ang ginawa kong pagdampot at pag-alis sa kapirasong laman na nasa sahig. Ayon sa kanya, dila umano yun ang aswang. Tinanong ko si Tia kung anong gagawin. Hindi niya alam kung ano umano at hindi kami maalam sa lihim na karunungan. Natakot din kami sa kung ano ang pwedeng mangyari. Ginising ni Tia si Jane habang ako ay pumunta sa kusina. Nagparikit ako ng apoy. Binudburan ko ng asin ang kapirasong laman at sinunog sa ulingan. At muli akong nakarinig ng paghiyaw na sa pagkakataong ito ay ramdam kong nasa paligid na naman ito ng bahay. Sa ginawa kong pagsunog sa kanyang dila, ay doon ko pa lamang nakumpirma na nasa labas nga ito dahil sa pagkasira ng mga paso ng halaman na tanim ng pinsan ko. Doon ako nagtapang-tapangan. Sabi ko wala pa nga akong ginagawa, nagwawala ka na dyan. Hindi nagtagal ay nawala na rin yung ingay na yon. Habang kami pinag-usapan na ang pagdala namin sa pinsan ko na si Jane pauwi sa lugar namin. Si Juancho ay pansamantala na munang makikitira sa bahay ng magulang niya habang nagbabiyahe siya ng jeep. Dahil sa nangyari ay hindi ko na nagawa pang matulog ng gabing ito. Si Juancho sinikap na makapatulog dahil magmamaneho pa ito kinabukasan. Sinabi ni nito na siya na ang bahalang magbalita sa kanyang ina ng mga nangyari. Nang gabing yon, niligpit na namin ni Tia ang mga kagamitan ng mag-asawa. Para kinabukasan ay ikakarga na lamang namin ito sa jeep. Pero kinabukasan, hindi pumayag si Tia na hindi namin dadaanan ng magulang ni Juancho. Kailangan naming kausapin ng magulang niya at magpaalam bilang respeto. Saglit kaming dumaan sa bahay nila sa kabilang barangay. Maging sila hindi halos makapaniwala sa nangyari. Pero nagpasalamat sila dahil hindi namin pinabayaan ang aking pinsan noon. Nang araw na ito ay sumama sa pag-uwi namin sa dura ng magulang ni Juancho. Gusto din sanang sumama ng kapatid niya. Pero wala pang isang araw na nakalabas ito mula sa pagkakaospital. At ang araw na pag-uwi namin ay ang araw na pinag-usapan ng tungkol sa kasal ng pinsan ko at ni Juancho noon. Kinabukasan ng umaga na nakabalik ang magulang ni Juancho sa Haniway. Kasama na rin nila si Juancho dahil kailangan na rin ito maghanap buhay. Habang si Tia naman at Jane ay inasikaso ng mga kinakailangan nila para sa pagpapakasal ng dalawa. Sa West nila naisipang magpakasal, kaya walang masyadong inakisikaso noon. Kinahapunan ng araw na ito ay tumawag si Juancho. Ayon sa kanya ay nilagyan niya na ng karatulang kanilang bahay at lupa. Na binibenta na nila nang sa ganon ay makabili siya ng lupa na malapit lang sa bahay ng kanyang magulang. Sinabi niya rin na animoy wala na sa lugar na yon ang kapitbahay nilang aswang. Dahil nang umuwi ito sa bahay nila ni Jane, ay pinag-uusapan ang pagsunog ng babae sa kanyang kubo. Na ayon pa sa mga residente na malapit sa lugar, nakita nilang nag-alsabalutan pa ang matanda na sumakay sa bus papuntang Iloilo. Kung saan ito tutungo ay walang nakakaalam. Ayon pa kay Juancho na tinatanong ng mga tao ang matanda kung saan ito pupunta pero matalim na tingin lamang ang sinasagot niya at hindi man lamang sumasagot ni isang kataga. Isang buwan ang lumipas ay nagpakasal ang dalawa. Hanggang sa nakapanganak ng pinsan ko at nakabili sila ng lupa malapit sa tinitira ng mga magulang ni Juancho. Muli silang nagpatayo ng bahay at doon na ninirahan. At dahil madalas akong sinasama ni Tia Noveva sa lugar nila Juancho kung kaya't doon ko na rin nakilala ang pinsan ni Juancho. Nakalaunan, naging asawa ko na.